Okay, so update po tayo dito sa Kasampagan Project. Ayan o. Nagmamasilya na po tayo dito sa labas. Umpisan na po natin magpintura. Okay, so sa loob, okay na po dun sa loob. So yung mga ilaw na lang po yung ayusin dun. Dito nakapag second coat na po tayo ng masilya. So nakapag waterproofing na rin po tayo dito sa labas. Okay na. So ayan po yung sa may labas na ng project natin. So punta tayo rito sa loob mga boss. So update. So ganun pa rin yung mga ilaw, hindi sabay-sabay. So papalitan na lang po natin ng ilaw yan, single color. Nahirapan yung electrician natin na pagsabay-sabayin yung ilaw niya tuwing switch. Ayan o. Katulad na ito, magkakaiba po sila ng ilaw pati dun sa kabila. Okay na rito. Ayan no. Tingnan sa kabilang room. Okay na rin dito. Ganda. Pati yung cornisa natin. Ganda. MLB tsaka 45. So doon naman yung ceiling rose natin. Ayan no. Tsaka yung mga 45 na cornisa. Ganda. So abangan nyo na lang po yung susunod na part nito. Magandang araw po sa lahat at God bless.